So ayun guys, ang next problem natin is show how to use the shell method to derive the formula for the volume of a right circular cone with base r and height h. So um ang goal natin dito is makuha yung volume ng right circular cone. So kapag sinabing right circular cone, meron itong angle na 90 degrees. So yun ang right circular cone. So ang first na gagawin natin, first thing to do, of course, is to um, imagine or simply draw or and illustrate kung ano ba talaga yung problem at anong kailangan natin mga hanapin at kukunin mga values. So, ayun guys. So, ito, meron ako dating drawing at ito ang sinasabi na right circular cone. Ayun, may 90 degrees angle. So, merong radius na r para sa base and then yung height na sinasabi na yun yung h height. So, para ma-figure out talaga natin siya, kailangan natin siya i-plot sa ating Cartesian plane. So, just imagine na lang guys, binaliktad natin siya pag ganito. Cone pa din naman siya kahit anong sabihin natin kahit nakaganyan. So, it's up to you guys. Para mas mapadali is ganituin na lang natin ang itsura niya. So, which is dito yung x and y coordinate natin. And then, ayun. So, linat ko na siya guys. Ayan. So, ito yung x and y axis natin. X and y axis natin. So, ito yung height na h and then r na, bakit big letter r? R na radius. And then, alam naman na natin kung ano ito, which is yun yung height nga. And then, alam na rin natin to, yun yung r, radius. Ang hindi na lang natin alam is itong line na to. Paano nga ba kunin tong line na to? So, para mapadali din, kailangan natin na ilagay na lang yung line na to sa ating point of origin, padaanin natin sa point of origin para hindi tayo mahirapan. So, nag-intersect siya dito sa point of origin which is yung 0, 0. And then, ito yung age dito, mula dito hanggang dito, point nito hanggang dito, yun yung age natin. So, ang age natin kasi guys is distance nito. So, ibig sabihin itong point dito ay age. And then, mula naman dito hanggang sa itaas or dito hanggang dito, yun naman yung R natin. So, ibig sabihin lang, nag-intersect din tong line na to sa may age R. So, parang ito yung X and Y. Nag-intersect siya sa point dito. Okay? So, madali na lang na kunin itong line na to kasi alam na natin yung dalawang point na kanyang dinaanan, kanyang in-intersect, kung saan siya nag-intersect. Kaya nga kailangan natin malaman yung mga basic. So, natutunan na natin to noon, which is yung pagkuha ng equation ng line. At dahil dalawang point ngayong given, so pwede natin gamitin yung 2-point slope form. So, ang formula ng 2-point slope form, ay y minus y sub 1 is equal to y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1 times the quantity x minus x sub 1. So, substitute lang natin yung values ng 0.200 at saka yung HR. So, ang ating y1 is 0. And ang ating y2 naman ay r minus y1, 0. X sub 2 natin is yung age minus 0 times x minus yung x sub 1 natin is 0. So, ang equation na ay y is equal to r all over h x. So, simpleng-simple. Ito na yung equation ng line na yun. So, ibig sabihin, itong line na to ay y is equal to
r over h x. So, ganun lang yung kadali. And then, mas mapapadali na ang ating trabaho dahil alam na natin yung equation ng line na yun. So, ang next naman na target natin is, nakalimutan ko pala sabihin na alam naman na natin dati na ang volume ng right circular cone is pi r squared h all over 3. So, ito yung volume na goal natin. Ito yung goal. And then, ang method na gagawin natin dito is yung shell method. Ayon nga dun sa problem, ang pinapa-require ay shell method. So, balik tayo dito sa figure na to. For example, nag-drawing tayo ng isang shell. So, ito yun. And then, bubuuin natin siya. So, pasensya na lang sa magiging outcome siguro ng drawing na to. So, ayan. So, just imagine na lang na may nabubuong figure dyan. So, imagine na lang. So, yun nga. Dito sa figure na to, ang kailangan natin kunin is ito for our radius sa may shell na to, and then itong length na to. So, ito yung magiging width natin. Siya yan si dy, guys. Itong dito, yan. dy natin yan, guys. And then, so, simple lang yung pagkuha nito mula dito. Yun lang yung y kasi hindi natin alam yung length niya. So, tatawagan na natin siyang y. And then, para makuha natin itong circumference nito, alam naman natin ang circumference ng circle ay c is equal to 2 pi r. So, yung radius, ito yung y natin. So, papalitan na lang natin siya ng 2 pi y. Okay. And then, next naman is yung length nito. So, mula dito sa point ng y-axis hanggang dito sa point na to, sa line na to, ang distance niyan is h. Alam na natin yun. H. And then, kailangan lang natin i-minus yung function ng line natin para makuha itong distance nito. So, kasi nga in terms of y yung kukunin natin, so kailangan yung function natin kanina na y is equal to r over hx. Kailangan din in terms of y. So, gawin natin siyang in terms of y. Maging hy is equal to rx all over r all over r. X is equal to h over r y. So, ito na siya in terms of x na siya, guys. I-minus na lang natin yung length na to or yung age natin. So, age minus h over y, h over r y. So, yun na yung length nito. Magiging length nito. And then, i-multiply lang natin yung circumference ng circle times yung length nito para makuha yung area. Saka natin i-integrate. So, ayun, 2 pi y times h minus h over r y. So, ito na yung i-integrate natin, guys. Dito na tayo mag-start mag-integrate. And then, the integral of, so kailangan rin natin kunin yung limits niya. Ang limits niya is from 0
0 to r. So, mula dito hanggang dito, 0 to r. Magiging limits natin ay 0 to r. And then, yung kanina, which is yung magiging area natin na circumference is equal to 2 pi y times h minus h over r y dy. So, ilalabas lang natin yung mga constants, which is yung 2 pi, and then integral of 0 to r y times the quantity of h minus h over r y dy. So, madali na lang. I-substitute lang natin, i-distribute lang natin si y. Maging 2 pi 0 to r hy minus hy squared all over r dy. And then next, ayun na, integrate na natin siya 1 by 1. So, pwede na, ganito yun guys, 2 pi, integral nito ay hy squared all over 2 minus integral nito hy cubed all over 3r from 0 to r. Yun yung limits natin. And then, substitute lang natin yung ating limits. Magiging 2 pi r, which is r squared all over 2 minus r cubed all over 3r. Minus, so 0 na lang yun. 0 na yan. 0, 0. And then, continue natin dito. Cancel na lang natin si 2 dito. At saka si r. Kaya matitira na lang ay, and then i-distribute na din pala natin siya. Yan yung gagawin natin, i-distribute natin. So, ang matitira is pi r squared h minus 2 pi r squared, tira na lang is r squared all over 3. And then, common denominator nila is 3. So, multiply lang natin si 3 dyan. 3 pi r squared h minus 2 pi, nawala si h, sorry, r squared h. So, parehas lang. So, 3 minus 2, magiging 1 pi r squared h all over 3. So, tama yung volume na nakuha natin kasi alam na natin dati ng volume ng cone, right circular cone is pi r squared h all over 3.